Yan guys. Ulis din. Pametan. Solis din guys. Malinis ang ating kapaligiran. Solis din guys. Paano hindi magkasakit? Galaw-galaw din kayo. Maalikabok guys. Maalikabok. Guys, iwas tayo sa sakit. Kailangan natin maglinis ng kapaligiran natin. Okay. Kailangan natin maglinis ng kapaligiran. Naiwas sa sakit guys. Kailangan natin maglinis ng ating kapaligiran guys. Naiwas sa sakit guys. Naiwas tayo sa sakit guys. Kailangan natin maglinis ng kapaligiran natin. Para iwas tayo. Para iwas
iwas tayo sa sakit. Linis din tayo ng ating kapaligiran guys. Tama ba ako guys? Tama ba ako? Comment down below and please subscribe my YouTube channel and please turn on the notification bell para palagi kayong updated guys. Salamat.